Pero na, siguro sinabi mo no, ano ba to? Hindi pa to nagka-cancel? Sabi mo siguro sa akin. Hindi, nakikita ko naman talaga na gusto mo muna talagang umabot sa hanggang sumimba bago mo i-cancel. Bago lang studio to, 3 kumpanya na daanan ko. 3 IDs ang binigay ko dahil iba palang kumpanya yun. 3 guard. Hindi pala ino-honor sa unang guard yung ID. Palit na naman. Napaka-sekreto nito. Daanan ko yung presidential guard. Tapos Mariosep, ano nangyari doon sa guard? Oo, may mga kaibigan tayo talagang, alam mo, yung may message mo pero hindi nakakatulong. Yung message mo, uy, mataas yung blood pressure ko. Uy, bago ko, traidor yan. Alam mo ba yung kaibigan ko namatay dyan? Tapos yung tatay ng Hindi siya nakatulong. tatay tinawagan ko, may namatay na kakilala. Happy ako sa pag-imbita mo sa akin. Oh, thank you sa pagpunta. Yun na. Tagal na natin kita. Di ba may babae ka doon? Nakasama? Yung isang podcast. Dalawa kayo noon? O 3 kayo? 3 kami. Hindi sila nag-work, no? Nadagdag ko talaga sa joke. Ano isa kong joke na sinabi kong baka agawin? Huwag niyo edit to, ha? Papanoorin ko to. May mga jokes ako. Huwag niyo edit, ha? Meron akong bibigay sa'yo. Starter fact. Starter fact? Yes. Pa, starter kit to, promise. Para malamig yung bibig mo. Tapos pagsubo. Yung 3 days na, yung lamig na tapos ano nyo, palabasin nyo agad yung mo, lasang pineapple, lahat sinasabi ko sa inyo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.